Nasasaktan? Oh. Pakita mo sa nanonood sa'yo, tay. Oh. Nasasaktan ka pa. Wala nang kuryente. Oh, kabila. Tingnan mo ito. Relax. Oh, di ba? Hindi na siya nasasaktan. Oh, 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 oh. Wala na. Oh, oh, oh. Wala nang power. Oh, di ba kanina sabi mo nakukuryente ka sa daliri ko? Ibig sabihin wala nang bisa yung dasal sa'yo. Tinanggal na ng aking ama. Pag sinabing in Jesus' name, alam niyo naman hindi ako makapagsalita ngayon. Nagmula sa inyong kaluluwa, Panginoon, ako'y hirap na ako sa karamdaman ko. Marami na akong pinupunta ang medisina. 2K ang ginagastos ko everyday. Tapos galing pa ako sa mga manggagamot. Ano ba talagang kasalanan ko? Sino ba nagpapasakit sa aking kaluluwa? Tulungan mo ako. Isinusuko ko ng aking buhay sa iyo. Gusto ko pang mabuhay dahil mahal ko ang aking asawa. Ayaw ko siyang mawala sa aking mga mata. At gusto kong alagaan ang aking mga apo. Siya na lang ang kaligayahan ng puso ko. Number 1, siyempre kayo ang aming ama. O, di ba? Dapat nagmula sa inyong kaluluwa. Ano pakiramdam niyo ngayon? Parang gumang daw. O, sabihin mo, para daw gumang si tatay. Gumang ba pakiramdam niyo? Simple lang. O, di ba? Nawala na yung sakit. O, wala na kuryente. O, tingnan mo yung daliri mo. Doon sa dulo, pantay, di ba? O, simula sa dulo, di ba? Sa gitna, pantay. Bunbunan. Wala na lumubog. Huwag mo nang isipin na kinukulang ka ng kamag-anak mo tayo. O sino man. Walang kumukulam sa'yo. Yun ay masamang espiritu at masamang itim. Walang kakwenta-kwenta yun tayo. Nilubog na ng mga anghel yun sa impyerno. Natalo natin siya. O, ngayon, saglit lang sakit ni tatay. Yes. Makakauwi ka na agad. Ilang minutes sa'yo sa video? 17 minutes. Siguro naman, mga 5 minutes. Tapos na ito, 21 minutes. Halika rito tayo. Hinga na malalim. Relax. Simple lang, di ba? Ano pakiramdam nyo? Wala na kayong sakit? Nawala na din sakit ni tatay sa likuran. O, tingnan mo. Posporo lang ang ginamit ko sa inyo, ha? May sugat pa pa nyo. Ito. Hindi ko na nga hinahawakan yan, eh. Wala, ha? Parang nanginginig pa yung mga muscle ko. Kahapon lang po yata kayo nagpaan. Kahapon lang ako nagpabakuna. Yung nga natin to si tatay, medyo malabo-labo yung paningin. Yan. Relax lang tayo. Labas ang dibdib. Alakardo. Maid lang tayo. Bigaan nyo pa. Sige pa. Hindi na mayos. Danda lang buga. Kabila pa. Sige pa. Hindi. Higa. Hindi na mayos. Nararamdaman ko kasi ang aura nyo. Bulang. Magpagtawag sa aking ama. Parang nakita mo yung asawa niyo dati. Oh, ang ganda naman ng babae mo. Tapos siyempre nililigawan niyo siya. O, di gano'n. Paano niyo ba nakilala asawa niyo, Nay? Tatay? Temple? O, temple po sa group. O, kita mo? Araw-araw mo siya tinatawagan, di ba? Hihigita mo ba yun? Wala na. Harap niya sa asawa niya, Tay. Sige pa, konti pa. Konti pa side pa. Konti na lang. Okay yan. Maliwalas na yung mukha mo. O, nagbago na tayo yung mukha mo. Alam ng asawa mo, ilang taon na kayo kasal, Tay? Ano, 27 years. O, 20 years na kayo kasal. Alam ng asawa mo kasi meron siyang sense. Mas malakas ang sense ng babae kaysa lalaki. Yung sinasabi sense, malakas ang kutob nila. Pag ang lalaki daw pumupunta sa ibang bahay, yung tubok ng puso nila, tugtog, o kaya napapaham ka kanilang asawa. Mas malakas sila ng 10% hanggang 15% kaysa sa lalaki. Anong tingin mo sa asawa niyo, te? Iba po yung mukha Oh, mo. iliwalas na mukha niyo daw. Maliwalas na yung mukha Ganito mo. na tayo. Yan. Sumasakit pa yung braso ko, ah. Tayo muna kayo tayo konti. Ayusin natin pang kuha. Sige yan. Higa, diretso. Diretso lang mo yung spinal mo.
Sige pa. Huwag mong pigilan. Humiga ka. Huwag mong pipigilan tayo. Higa mo katawan mo. Sige, bagsak mo. Yun. Hindi ka na maayos. Nga na, lumambot na to. Oh, wala namang ganito. Hanggang dito lang yan kanina, oh. Oh, lumagpas na, oh. Punta sa ulo mo. Lagpas na siya kanina, hanggang dito lang. Ito yung dinemo ko kanina, eh. Lagpas na siya, oh. Saka lumambot na siya sa lumambot. Nayuko niya na, oh. Tayo, tayo. Tayo kayo. Wala na sakit nyo. Wala, maliwanag sa yung mukha mo. Okay na daw kayo sa binasawa nyo. Lalo pong pumogi. Sige na maging ano. Sandal. Bite lang. O, stiff lang katawan. Tapos sandal na ng konti. Sige pa. Huwag niyong pakontrol. Pabayaan nyo dumi dito sa bitbit ko. Patikitin nyo. Sige pa. Sandal. Diyan naman ni tatay. Parang papel. Ulit ba? Last. Yun. Hindi na maayos. Ako. Ngayon. Pakaramdaman nyo tayo. Ngayon umangat po kami nyo. Kami nyo yan eh. Mangat. Inom muna kayo tubig para. Ano? Yung paramdam nyo. Kapag marami na lang sa inyo tayo. Good po. Ako Andy. Student po kami po sa Santiago. Palpar, Batangas. Ano? Ano pakaramdam? Kung mga pakaramdam nyo? Nag-iba yung mukha ng aura ng mukha mo. Oo. Sabi ni nanay, yun ang asawa niya ha. Ano nag-iba yung mukha ng asawa niya? Nay, Naging ano po maaliwalas. mamaliwalas. Tingnan nga natin si tatay. Hindi na po sa dati kulay, yung parang po may maitim sa mukha. Oo. Nakita nyo? Wala Oo nga, nagbago mukha niyo tayo. Naging bata kayo. Tsaka para kayong bagong ligo. Hindi nga, para kayong bagong ligo. Wala maliwalas talaga siya. Ano paramdam niyo sa katawan niyo? Oh, ilang minutes yun sa video natin? Tama ba sinabi ko? Tama nga sinabi ko. 5 minutes lang matatapos natin. Oh, ano paramdam? Galaw niyo yung mga katawan niyo. Okay na. Parang anong nawala? Masikla na siya. Nawala yung ano? Parang wala yung mga... Sakit sa katawan, sa likod. Nawala lang yung sakit ng katawan niyo? Hindi para yan, talagang nawala. Wala na talaga. Hindi na nga kayo nasasaksan sa daliri ko eh. Okay na. Okay. O, lagyan niyo yung langis yung asawa niya. Sa likuran. May dasal na po yan. Okay. Lagyan niyo muna po siya na langis. Hindi ba yung matagal na parang namamalik. Madali lang yan. Basta lagyan niyo muna siya na langis. Ibabalance lang yan likuran yung balakang. Importante natanggal na yung spirit na masama sa loob ng katawan niya. So, malamig yung tawis mo. Malamig na yung pawis niya daw, sabi ng asawa mo. Asawa niya yan, siyempre alam niya yung ang katawan niyo. Hindi na siya namamaga. Hindi na daw namamaga. May nakadikit sa likuran niyo. Maitim. Kaya nga, malamig. Binigyan ako ni tatay ng damit to. Nandito pa yung dollar, $14 din to. Kulang-kulang $1. $14 oh. Saan galing to tay? Ha? Hawaii. Mega shoutout. Sino ba yung sa shoutout natin sa Hawaii? Lahat na po. Kamag-anak daw ni tatay. Anong apelido nyo? Yeah. Giyang. Mega shoutout daw sa mga taga Hawaii. Binigyan nyo ako ng damit. Nandito pa presyo ha. Tapos meron pa ritong polo. Kagiwa family. O, Kadiwa family daw sa Hawaii. Ito pa isa. Tapos binigyan ako ng isang cup. Tapos pangalawang cup. Tapos pangatlong cup. O, mayroon na ako sombrero. Lagyan mo muna dyan, ma. Ay, kunin mo muna, te. Nakita pa niya ako. Binigyan ako ng cup. Tama-tama to. Eksaktong to sa Sabado pag nag-drive ako ng sasakyan, no? Bagay na bagay to sa akin. Medyo maliit yan ako. Alin? Okay. Bata. Pambata ay!
Ito-pay pala to, 3614. O, para daw to kay Christopher Arturo Cruz. Ba't ako wala? Binigay to sa akin, anak. O, Kuya. suotin mo na to, Bay. Ako Oh. mag-stock sa'yo. Bay. ako wala. Para daw kay Ito-pay pala yan. Maliit pala yung pambata. O. Maya na lang ako, marumi ako. Tapos, ang pinakamaganda pa rito, sabihin nila, hindi ko binlag eh. Ito pa yung ventilador, number 16 pala siya. 16 pala yung pan. Standard pa yan, ha? Maraming salamat po kay Kuya at God bless it. At hindi naman siya binigo ng aking ama. Siya na rin nagsasabi na nawalan daw siya ng sakit. Ano talaga? Nawalan talaga kayong sakit? Galing po Ha? ako. Galing po talaga. Magaling na? Wala pang ilang minuto yan, ha? Yung pagtanggal lang natin ng bad spirit doon lang tayo tatagal kasi hindi kailangan simpleng dasal doon. Hindi ko kayo pinapagalitan kayo ng binulungan ko kayo sa tenga. Tinatakot ko si Satanas sa loob ng katawan nyo. Kaya ko kayo binulungan sa tenga. Meron akong binulong sa kanya na inuutosan kita sa pangalan ng aking ama na iwanan mo ang katawan ng taong ito. At bumalik ka sa pinanggalingan mo. Pag hindi ka bumalik, sa isip ko, padudukot kita sa mga angel ng Diyos, ipapatapon kita sa pinakailalim ng impyerno. Ano paramdam niya, tay? Wala na sakit? Wala na? Wala na kayo nararamdaman parang mahigpit sa likuran nyo? O, wala na. O, shoutout nyo ng lugar nyo para makawin na kayo. Madali lang yan doon nyo, tay. Simple lang yan. Ako yung pagkain mo. Kasi may Ano po yun? ako salyo dito. Okay yan. Di babasbasan natin yan. Walang problema. Tapos kasi na sa hiling na nag-iinit ko ata. Hindi. Mas malakas pa yung basbas dyan mamaya. May Tapos na. sinusot ko dito. Nangangapi dito ko Nangangati. sa kaliwa. Baka may rashes kayo talaga. Pagka tinatanggal ko nawawala yun. Nawawala yung kate. Sabi ko nga sa inyo, may masamang espiritu. O, shoutout na kayo, tay. Madali na lang yan. Ito po, namatigasing ka. Pagkain. O, yung anak niyo, syempre. Mga anak ko doon. Anong pangalan nila? Baka masabi na sa inyo, marami kayong anak. Hindi niyo masabi ng anak niyo. Anong pangalan ng anak niyo? Tatlo lang yun. Anong pangalan nga nila, tay? CJ, Led. O, mega shoutout daw kay CJ. O, wala na pala kayong nanay. Wala na po na. Kapatid niyo na lang, shoutout. Wala na talaga, tay. Wala na. O, shoutout niyo na lang doon sa YouTube channel natin. Busy na pa kayo? Salamat din. Thank you so much din. Talaga magaling na pa asawa nyo? Sa Magaling na pakaramdam po nyo? talaga. Nanbaliwalas na po talaga yung ano niya. Okay na Saka yan. yung paghilot ko ng ano niya talaga po. Okay na. Thank you so much po sa lahat na nanonood, ha?